Hello, sir. Sir, is the government alarmed by the new surface-to-air missile launched by China on one of the contested islands in the South China Sea? And how will the government address this, or will you issue a formal protest against this move? Well, yung una siguro, alam mo, hindi tayo nagre-react ng wala tayong tanga na fact, di ba? So, kasama natin ang kalihim ng Tangulong Secretary of National Defense na sa kasalukuyan ay pinapa-verify itong report na to. At siyempre, nagpupulong na rin yung mga miyembro ng security cluster para i-assess to. Bukas ay pauwi na tayo. Bago tayo makauwi, siguro yung maabisuhan na tayo kung na-prove or na-disprove yung presence itong missiles na to. So, bago tayo magsalita, siguro doon muna natin na may basihan yung ating sinasabi. Good evening, sir. What are the immediate or concrete benefits that the Philippines could expect from the ASEAN-US Summit? And aside from the document and the Declaration of Principles, what do you consider the most significant output of the gathering? Well, yung acknowledgement na merong ASEAN, ginagalang ng Estados Unidos yung ASEAN centrality. No? Na talagang ilang beses inulit ni President Obama na maski pagbaba niya sa pwesto, ito rebalancing ay magpapatuloy. No, maski, sabi niya, may eleksyon padadaanan, hindi pa sigurado kung sino mananalo, pero hindi niya nakikita na yung hindi itutuloy yung kanyang mga inisyatiba sa kasalukuyan ng kung sino man ang papalit sa kanya. Now, yung pinaka-importante dito talaga, nagkasundo ulit ang Estados Unidos na ating alam naman eh, both a superpower and an economic power. No? Na yung binasa ko mga points na pwede bang bigyan ko lang kay Kopeng yung naka-check dito at 17 points eh. Pero yung doon na napakaliwanag, di ba? I-resolve natin sa naayon sa mga batas no, ng pandaigdig international law, rules-based approach dapat ang pag-resolve ng conflict na nabanggit rin niya yung punto na dapat parang yung sinasabi na natin dapat lahat tayo may equality under the law rather than hindi pwedeng sino bang malaki, mayaman, etc. na yun lang magdedesisyon. No? And yung maganda rin naman yung perspective niya, sabi niya, siguro lahat naman tayo gusto rin natin na may isang China na malakas, na confident, kesa mahina, nanininervyos. No? Or, baka mali yung pag-translate mula doon sa English. Eh. Pero actually, parang nasabi nga yata insecure. No? Ngayon, kung confident ka at sa abilidad mo, strong ka sa economy mo, etc., hindi ka magiging padalos-dalos sa iyong kilos. Siguro yun ang punto nun. Dagdag ko na yung huling parting yun. No? At diningan yan. So, sabi niya, hindi naman, itong summit na ito, hindi nakatuto para kutsain ang China. Pero iulit lang na meron talagang, hindi ba ito magandang dapat mangyari? May alituntunin tayo lahat na idaan natin sa mapayapang pagsasaayos kung ano man na sigalot na ating hinaharap. At dapat nga ito binabase doon sa mga batas na pinagkasunduan ng mga lahat. Just as a follow-up, did you get a chance to have a one-on-one President Obama? And did you discuss the EDCA, the progress of the... Yung, sa totoo lang, no, yung galing sa APEC, nagkaroon kami ng bilaterals na doon. Previous to that, nagkaroon na ibang mga dialogue na nag-uumpisa yung isang topic na pinag-usapan namin noong araw pa yung minimum credible defense posture. Nagpalit na kami ng kuro-kuro. Dumating na kami siguro sa punto ng relasyon na nagkakaintindihan na kami. Yung pag inulit mo pa, parang, yeah, not necessary. So, sa totoo lang, yung mga times na nagkausap kami, hindi naging related topic. For instance, no, yung huli kong binanggit sa kanya, sa Agosto, susulatan kita kung ano ang buhay ng kalayaan. Or pagiging normal na mamamayan. Sabi niya, hintayin ko yan. Isa yun sa discussion. Nagkaroon rin isang fora, ganun rin. No? Parang siya nagtanong naman, anong plano mo pagbaba mo? O yung on the side, meron dito, sabi niya, di ka ba natutuwa, may eleksyon, di ka kasali. Sabi ko, palagi ko pareho mo. yung nandun yung mga discussion. So, tapos nagre-revolve doon. Tapos siyempre, namin naman
10 bansa kailangan niya kausapin eh. Kung tayo maliwanag na, nagkakaintindihan na sa maraming bagay, pwede na magpunta sa ibang topics. Mr. President, inaantabayanan po ng mga kawani ng gobyerno, gaya ni Ms. Rocky, yung pagpirma po ninyo dun sa executive order, dun po sa salary standardization, yung unang tranche na bigo pong naipasa ng Congress. Yung sa ano? Ay, sorry, dito pala. Dito na, thank you. Sinubukan kong pirmahan to nung pag-alis. Ngayon, binalik ko na kay Executive Secretary Paquito Choa tsaka kay Butchabad. Kasi meron doon yung tinatawag na performance-based bonus, tapos meron yung performance enhancement incentive. Yung unang word kasi performance. Baka sabi ko, aralin nga nyo kung may issue to na 2 bonus sa isang performance. Ini-envision kasi yung PEI na matagal na raw pinibigay ito, no? Na flat, no? More or less. Yung lahat nakakatanggap. Yung PBB, ang pinag-uusapan doon, meron kayong mga targets na yung ahensya, kanyang kawani, no? Ang magsasabi, ito targets namin, at yun ang pinagkakasunduan, i-review yung performance nila based on the targets na kasama sila sa paghuhubog. Okay? So, pwedeng wala, pwedeng meron. Okay, so, ang inisyo ko na sabi ko, alam mo naman, yung ang dami nagko-question ang kulang lang question kung anong klaseng papel na ginamit natin na sumusulat yan. Manigurado lang tayo. At by Friday, pagbalik, ang pangako nila sa akin, i-resolve yung question na may issue ba na parang pwede bang tingnan ng pananaw na 2 bonus sa isang pangyayari. So, talaga sa totoo lang, grado-grado na tayong pirmahan tong SSL4. Minandate nung SSL3, kung tama-tanda ko, 2009 eh. Basta, merong periodic review. Sorry, wala dito. Anyway, nung nirelease patapos yung, nakalagay doon sa joint resolution nung series of 2009 na kailangan i-review para yung ititingnan yung sweldo ng kawani ng gobyerno versus yung private sector. Tapos ang aim, ilapit yung sweldo ng ng public sector to between 50 to 70% ng tinatanggap ng private sector. So, umabot na tayo doon sa punto na mandatory itong review. Natapos yung review, tapos ngayon nga magiging effective ng 2016. No, okay. So, merong joint resolution tayo hinihintay sa Kongreso. Ngayon, ang problema, nagkaroon ng bicameral conference committee at hindi na na-resolve yung differences. Yung difference na pinakamalaki para sa amin dito, yung pension kasi may section, may section yung joint resolution na sinasabi, yung indexation ng swelda ng ating uniform personnel is also suspend. Okay, ano ibig sabihin nun? Maganda siguro, bigyan ko na ng sample. No? Huwag ko nang ilagay na lang yung pangalan. No? Pareho silang general nung nag-retire. Yung isa, nag-retire ng 1994. Ang pension niya, noong 1994, 16,192.50 centavos. Yung indexation, basically, sinasabi, pag tumaas ang sweldo ng active, tataas yung pension ng retired. Okay. Ang pension niya, April 1994, 16,192.50 centavos. Pension niya noong December 2015, dahil sa indexation, nasa 86,062.50 centavos. So mula 16, naging 86. Ito, Armed Forces to. Ito naman isa, police, nag-retire March 2004. Ang pension niya noon, 28,758.11 centavos. Sa 2015, December, ang pensyon na niya ngayon ay 77,631.42 centavos. Ang increase bali is 48,873.31 or 169.95%. Nung pagkaintindi ko, nung pumasok ka sa serbisyo, pinangakuhan ka na pag-retiro mo, magkakaroon ka ng porsyento ng basic salary mo. Yan ang magiging pension mo. Ang nangyari, dahil dito sa indexation na nagumpisa sa presidential decree ni Ginoong Marcos,
pag tinasa mo yung active, taas yung retire, no? Umabot ng ganito. Hindi na porsyento, multiples na. No? So, katulad ng isa nga, di ba? 16,000 siya dati, ngayon ay 86,000 na. Okay. Di sabihin natin, bakit naman natin pagkakait yan? Wala kasi pension system. Lahat ito galing sa budget. No? So, meron ka obligasyon, wala kang pagbubunutan, imbis na kunyari SSS, GSIS, merong pondo, in-invest. Okay. Ano pa ang dagdag na problema? Etong unang taon, na yung sweldo ng active personnel, tinataya kasi sa 39.5 billion for fiscal year 2016. No? Ang pensyon na walang indexation, yung kumbaga pensyon lang hindi mo in-increase. No? 43 billion na para sa ating uniform services. Baka hindi naging klaro. Yung salary, 39, yung pension, 43. Mas mataas na yung binabayad natin sa pension. Okay. Siyempre, yung active naman, sasabihin, makatwiran ho ba yan? Kami pa rin ang humaharap sa bala, sa pahamak, at mas mababa ang sweldo namin. Bakit ho ganon? So, siyempre, hihirit rin sila at medyo legitimate yan. Pag sa SSL4, magdagdag pa tayo ng another 6.2 billion kung hindi masususpend yung indexation. Okay, so mangyayari niyan, based on this table, 39.5 salary na active personnel, pension with SSL4 will cost us 49.2 billion. Okay. Excuse me. Palaki ng palaki yan. Okay. So, yung EO natin, ang basehan yan, sa General Appropriations Act, naglaan na ng pondo para bayaran yung first tranche. Okay, kung may joint resolution, maliwanag na rin sana yung second, yung third, yung fourth. Yung appropriations, authority for us to spend. So yung EO will put the intended increases in the salaries and allowances of government personnel, except those na hindi kasali sa salary standardization. Maraming GOCC exempted sa salary standardization. Okay. I'm hoping by Friday, natapos nila yung last question ko and I can sign it by Friday. Sir, bukod po dun sa mga bonus, by how much kaya yung, like, in percentage na lang, yung posibleng maitaas? Mahaba yung table. Nandiyan yun sa briefer. Ay, nandun sa batas. Dala ba natin yun? Iniwan ko yung kopya ko kasi na nandun lahat ng question ko. At halos na-solve na lahat yun, except yung may PEI, may PBB, hindi ba overlap. Iniwan natin lahat ng kopya. Pakibigyan lang si Royces ng table. Lahat ng, maraming mga steps na tinatawag eh. Parang 6 o 8 table yun. So, kailan po yung target? Kung Effective, mapirman? retroactive, effective January 1. Dahil nasa GAA yung authority. Tama, tanda ako. Wala nga yata dito. Sir, naalala mo magkano per year? 50 plus, parang gano'n. No? 57 nga yata. Yeah. Billion nandun sa GA. The first tranche effective, January 1, 2016. Meron. Sir, balik naman tayo sa local elections, national elections sa atin. Sir, aren't you concerned or worried at some point na, considering na with barely 3 months to go before our elections, Secretary Marrojas, your standard bearer, cannot yet top the surveys, political surveys? Well, siguro, paalala ko lang, di ba, sabi ko sa inyo, yung pinaka-importanting survey, siyempre, election day. Okay. Tapos, kung titingnan natin, para matcha-chart natin, para pataas yung kay Mar. Palagay ko, hindi lang naman ako nakakita doon sa mga survey na dumaan, merong mataas, bigla na wala yung kalahati ng boto, tapos medyo akit ng konti, yung ang laki ng fluctuation.
So, kumbaga, pwede natin masabi na merong solid base of support si Mar at si Lenny rin, for that matter. Now, yung, babalik ako, maganda palagay ko yung mensahe ng kampanya, yung daan na tweet, talaga maraming benepisyo ginawa sa bayanan. No? Kumbaga, pwede pa natin mapalawak yung benepisyo nangyaring yan. At ang mga kampanya para sa amin, palagi ko pagdating ng oras talaga, tinumpisahan na, yung mga mismong nagbagong buhay dahil sa daang matweet. At napakarami ng mga tao yun. So, baka hindi nakaka-capture ng survey ngayon, pero pati yung mga, alam nyo, yung, just to give you an example, no? Yung gumagawa ng mga ads, o nagsabi, ito yung, para nagko-conceptualize ng mga ads. Bago siya nag-present ng kanyang proposal, natagulat ako, para yung idea namin, hindi naman kami nag-uusap. Halos eksakto-eksakto. Bakit kandidato natin magsasabi ito? Bakit hindi tao talagang dating hindi mapaaral yun, nag-aaral ngayon, yung napagamot ng PhilHealth, etc. So bago nag-present, yung mismong presenter, sabi niya, sir, ako testigo dyan. Tatay ko na stroke, hindi makapagsalita. Nung nakausap ko, tinanong ko, nung kailangan niya, sinabi sa akin, sagot ako lahat ng PhilHealth, senior citizen ako, by pagsulat raw at sign language. No? So, yung mismong nag-iisip nito idea to, ang testigo doon sa, hindi kami nagpa-promise no? Nangyari na talaga. At lalo pang mapapalawak dahil mas mataas na yung pinagmulan kesa doon sa pinagmulan ko. So, the end of the day, no? Mahaba-haba pa itong kampanya, nag-text sa akin isa senatorial candidate, nung text sa akin, 84 days to go pa, sir. Ganyan. No? Makikita natin na talagang maalala ng lahat, pati yung hindi diretso ang benepisyaryo, na, teka muna, talagang umayos bigla itong karsada namin. Uy, yung tuloy talaga, ngayon lang napadpad yan. Yung dati pinapanig, yung marami talagang testimonials So, it will, at the end of the day, yung siguro, reverse nun, pwede bang huwag na sabihin yung reverse dahil baka naman maalala ng mga kalaban namin ko nung pang-counter Kasi yun ang point, no? We think we have a very high degree of performance. No? We're not saying we're perfect. No? People will realize also where we started off from. Na nalala niyo, 6% ng budget ang natira na pwede mo magastos for the last 6 months to where it is now. Na ang iniisip niyo sa amin, underspending. No? Meron ba tayo nag-isip, nag-umpisa na, darating tayo sa punto, namin nating cash, underspending tayo. Or buwababa yung percentage ng utang ng bansa compared to GDP. Sir, pero may mga observation kasi, may mga opinion na Secretary Mar is parang considered to be hard sell. Kayo walang problema kasi considering you are enjoying a high trust and approval rating. And they are saying that Pinoy is not Rojas or Rojas is not Pinoy. So, paano natin ma-resolve yung realidad na yung voters will not vote on party on because of you, but because of him as a product? Babalik ako doon sa preba. Si Marba nando sa Zamboanga, gaano katagal. Si Marba nando sa Eastern Samar na kinutsa doon sa motorsiklo na bago dumating yung bagyo. Si Marba nasa Tacloban bago dumating si Yolanda. Iniwanan ba niya yung Zamboanga na tagilid o medyo maayos na? Iniwanan ba niya yung Yolanda na medyo, di ba, nawala rin mga immediate problems na walang fuel, walang sasakyan, walang tauhan, walang fuel, di ba? Parang nandun So, palagi namin, papaalala lang yun Ulit, no? Hindi pa nga ako, parang mismo track record niya magsasabi ng tinutuon niya yung mga binitawan niya salita nun. At kailangan lang, di ba, parang kita naman yung palagay ko 6 na taon to. Ilag na ilag akong magtaas sa sariling bangko. At kasama ako halos ganun Palagay namin, obligasyon namin to nung nangako kami. So, baka ngayon, baka ito lang ang exemption na pwede naman mapaalala. Sandali lang, ganyan ba sitwasyon yun nun? Sir, last point, secret lang. So how would you plan to end the talks that Senator Grace po is your secret candidate? And can you describe what really happened when she came to your birthday party? Sagutin ko muna yung second part na. Nag-text siya sa akin, sabi niya, happy birthday. No? Tapos, parang tanda ako doon sa text, wala yung telepono kasi usual. No? Pero something to the effect na, sir, invited ba ako doon sa dinner? O, di sinagot ko. Ako, if you're comfortable, of course, you're invited. Tapos ang text niya, sabi niya, baka yung magka-issue pa in so many quarters, baka hindi na lang ako pupunta, pero thank you for considering me as a friend that you invited me. Sabi ko, the next time.
Tapos nagbago siya isip, dumating siya, and she stayed for a few minutes. No? Not that long. Okay. So, palagay ko naman, I'd like to think she went there as a friend, no, wanting to help me celebrate my birthday. Okay. Now, secret candidate, yung magtanong ako si, pati tayo na rin siguro, kailan ako, paano ba hindi ko malaman kung paano sabihin in a nice way. Kailan ba ako hindi mapapagkatiwalaan sa binitaw kong salita? No, kailan ba ako may papakita na ang gagawin kabaliktaran? Yeah. So, upo na lang ako doon. Hindi na paninindigan ko. Kung naniniwala ako doon sa tao, bakit pa ako magsisecret-secret? Yeah. Kampanya ko na. Kung palagi ito talaga pinakamagaling na kandidato, yun ang kampanya ko. Kinakampanya ko si Mar at si Rene. Sama ko na rin yung mga senador ko dahil baka sabihin na kinalimutan ko sila. Lalo na yung namamayat na Laila de Lima. Sir, alam naman po natin yung sinapit ng BBL. Ano po ang inyong nararamdaman and ano po ang inyong pang gagawin, especially dun sa mga allies ninyo at saka dun sa MILF para naman hindi sila bumitiw sa peace process? Yung very first instruction na sinabi ng ating leadership, both of the Senate and the House, na medyo alanganin. No, at balik ako lang, bakit ba naging alanganin? Hanggang huling session day, hindi pa natatapos sa interpellation yung isang kagalang-galang nating senador. Alam naman natin, matagal-tagal lumabas doon sa committee in charge. No? Saka, hindi ko talaga maalis sa isipan ko na parang yung mga pangalan, yan pareho rin nung nag-uumpisa tong problema to. Okay, pero anyway, nandiyan eh. Mahirap naman talaga yung proseso. Kung naalala nyo, yung ginagawa yung framework agreement at yung comprehensive agreement, lahat ng mga saan ba tayo nagmumula, ang haba ng negosasyon, definitions, etc. Masalimuot talaga yung proseso. Yung nangyari siyempre sa Mama Sapa, binigyan ng pagkakataon yung mga kontra na talagang harangin ng husto to. Pero ano ba yung future prospects? Sa susunod na administrasyon, hindi sila mag-uumpisa sa wala. Medyo malayo-layo na inumpisahan. Meron na talagang draft ng batas. Pwede nang, kung may palagay silang mali pa, pwedeng, sa bagay, lalo na sa Senado, hindi umabot tayo sa punto ng mga amendments. No? So, mas malapit na yung maging totoo kung nandun na tayo sa punto na ipa-file ulit, ang dami na siguro ng mga dapat itanong na, yung amendments siguro sa House, yung maliwanag na rin. Parang mahirap ipaliwanag na susunod na administrasyon kung hindi nila mailalabas yung batas na to. Dahil kakaroon naman na 6 years na ulit meron na may draft na nandyan na. Hindi mag-uumpisa na wala, number 1. Okay. Ano ba na pwede kong gawin ngayon para mapaigting lalo yung suporta ng mga talagang nanindigan para dito, talagang tumaya ng gusto. Inutos ko na i-maximize na yung tinatawag na peace dividends. No? Yung sa Jahatra comes to mind. No? Yung mga training na ginagawa natin to help the fighter become a productive citizen. Siguro kanina nabanggit ko na rin yung nireport ni Mujib, no? Yung, nasan yung figure? Yung sa arm na investments. Last page. Sorry. Wala raw akong oils na natitira. Okay. Okay. Isipin nyo, para kayo hindi gagalakin ito. Recently, well, not that recently, but in 2014, yung very first time in the ARM, nagkaroon ng International Business Conference. In Tawi-Tawi. Okay. At anong resulta? 400 businessmen from Malaysia, Brunei, Indonesia, and Japan came. Ang investment pledges is close to 1 billion pesos just for Tawi-Tawi. Okay. Nasaan yung isang ito. Investment sa ARM from 87.9 million in 2010. In 2014, siyempre 2015 tinatali pa, pero in 2014, from 87.9 naging million, naging 3.9 billion without the BBL. Okay, so talagang lahat ng paraan na magagawa natin na madama ng mas marami na talagang substantial yung pagbabago
Diyan sa mga lugar na yan, inutos kong gawin ng paspasan. No? Meron na ongoing, meron pa ba tayo madadagdag dyan? Gawin natin. At ulit, no, para makita, talaga nagbabago na dito sa amin. At meron, madali naman yung ibang makita. Kunyari yung basilan circumferential load. Palagay ko, hindi ako sure, pero at least sigurado ako, pangalawa akong presidente at least na gumagawa niyan at tapos na. No? Pero baka 3 o 4 kami gumawa niyan. O di yung dati naghihintay, natapos rin. At ginagamit ng pang-komersyo doon. Pang-security operations doon. Etc. So, ulitin ko lang, no? Yung hindi tayo nag-umpisa sa susunod na administrasyon mula sa wala. Mag-uumpisa tayo na talagang konkretong meron ng pinag-uusapan. Natapusin na lang yung pagpe-perfect nitong batas na to. At palagay ko, sino mapapalit sa akin, gagawin lang unang agenda yan. Baka iba, kailangan na sila mismo ang lumikha. Ganun talaga sistema eh. Pero walang makakapaliwanag pag hindi pa naging batas to sa susunod na administrasyon. Play. Sir, meron na po bang papalit kay DFA Secretary Del Rosario? At may reports po na interesado daw po sa posisyon si Secretary Lacerda. Totoo po ba ito? Hindi, well, news sa akin yan. Never niya binanggit sa akin na interesado siya sa pwesto. Meron bang papalit? Well, alam mo yung, first time, give me the opportunity na dapat pasalamatan natin si Albert. Tandaan niyo, kaka-o-taking 2 araw yata, 3. Nasa Libya na. Tapos, siguro kung meron mo kami pinagtalunan ever, yung propensity niya na kung saan ang pinakamalala at magulo, kailangan nandun siya. So, noong umpisa, binibiro ko, sabi ko, Albert, I don't relish negotiating for the safe release of my Secretary of Foreign Affairs. Agad sa dulo, inutuso ka na. Sabi ko, if you're going to go to an area that is in conflict or a conflicted area, you have to get direct permission from me, starting from now. No, you do not have that authority anymore. Okay. Now, yung maawa tayo sa napansin naman yung pag nakatayo, no, nakastoop, ngayon kumisa naka-angle. He really has severe health issues. And this has been going on for quite some time. No? And yung treatment that was expected to resolve it, no, especially in issues sa back, did not produce the anticipated result. I might be revealing too much, but the issue with the back makes it difficult for him to sit a long time, to stand up a long time, and even to sleep. No? Any movement causes a lot of pain. And he just given his disposition to fulfill all of his responsibilities, talagang aabot siya to March, no? Just to finish everything that is ready in the pipeline. So I really have to say, it's also one of the blessings bestowed upon me. An area where I don't really have that much expertise, he took in quite a lot of the burden and really performed this role as advisor. Right? So tough shoes to fill. Right? Now, I'm thinking of 4 people. And I have yet to talk to the 4. Ang ngayon, problema nun, 2 of the 4 are in very sensitive positions right now. At naalala mo you cannot strengthen one area without weakening the other area. I'd rather not weaken the areas that are very critical. And the person that I will be asking to take over in an acting capacity, ito lang tayo session, di ba ako confirm ng CA, will only hold it for mga 2 or 3 months. Will produce enemies in the 2 or 3 months. Uy, malapit ka pala kayo. Ganyan. Who will probably be not confirmed by the person who really likes me a lot. So, magsasacrifice. So, bago naman ihirang para mag-sacrifice, kausapin ko naman ng masinsinan para alam niya yung pupuntahan niya. And Albert still is able to fulfill his functions, no? But yun na nga, as a friend, no, as a fellow citizen, medyo he has really borne a lot of the burden for a lot of us for a very long time na para lampas naman yata doon sa obligasyon ng tao. At kailangan nating bawasan yung burdens niya. Thank you, sir.
paano yung pinaka-importante? Sino ang mga may ATM ngayon?